ko na po, no? Okay. So, eto na. Magandang araw sa inyo. Ako po si Teacher Sheila. At ito, meron na naman tayong pag-aaralan sa araw na ito. Handa na po ba ang lahat? Magaling. Okay, so, sa araw na ito, sa Filipino, grade 1, pag-aaralan natin ang pagkakasunod-sunod ng mga letra sa alpabetong Filipino at pag-aalpabeto ng mga salita. Okay. So, ito ngayon ang ating pag-aaralan. Pero, bago ang lahat, magkaroon muna tayo ng konting balik-aral. Okay. Ilan nga ulit ang alpabetong Filipino? Tama. Meron tayong 28 letra sa ating alpabetong Filipino. Huwag niyo kakalimutan yan, ha? So, tingnan ko ulit. Ano-ano nga yung mga letra sa ating alpabetong Filipino? Ayan. Letter A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Y. Tapos, meron pa. N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, at Z. Ang pagkakaiba sa alpabetong Filipino at sa ating English alphabet ay ang alpabetong Filipino ay merong ny at ng. Yun lang ang kakaiba sa alpabetong Filipino at sa English. Sa English alphabet. Okay po? Yan. Ngayon, okay. Tingnan ko muna kung masasagutan ninyo ito. Handa na po ba? Okay, tingnan natin ito, ha? Yan. Ito ay sasagutan ninyo. Ano kaya ang mga nawawalang letra dito? Kunin ang inyong lapis at papel. O di kaya pag meron kayong whiteboard, pwede din yung gamitin ang whiteboard sa pagsagot nito. Kopyahin, tapos ilagay ang mga nawawalang letra. Bibigyan ko kayo ng minuto upang masagot ninyo ito. Okay po? Ayan, sige. Handa na po ba? Sagutin niya. Sagutin na. Ayan, umpisahan na. Pwede niyo pong i-pause muna ang video para po mabigyan ng konting panahon at magsulat at gumawa ng pagsasanay. Ayan. Tapos na po ba? Magaling. Okay. Meron pa po, ha? Meron pa. Ayan. N, G, O. Tapos, ano yung mga nawawala? Sige. Kopyahin ninyo. Tapos, isulat ang nawawalang letra. Nasagutan nyo ba? Talaga. Pagtapos na po, okay, ganito ang gagawin natin mga bata, ha? Ipa-check nyo po sa mami ninyo o sa daddy ninyo o kung sino man ang nandiyan sa bahay. Okay, para sa gayon, alam natin kung tama o mali yung sagot ninyo. Okay po ba? Magaling.
Okay. Sunod. Eto. Ang tatalakay natin ngayon ay ang pag-aalpabeto ng mga salita. Ano nga ba yung pag-aalpabeto? Ano ba yun? Ano yun? Ano ba ang pag-aalpabeto ng mga salita? Okay, ating sagutin at alamin. Ang pag-aalpabeto ng ay isang paraan o pag-aayos ng mga salita ayon sa pagkakasunod-sunod nito sa alpabetong Filipino. Okay, tandaan natin ulit. Ang pag-aalpabeto ay pagsasaayos ng mga salita ayon sa pagkakasunod-sunod nito sa ating alpabetong Filipino. Okay. Pero, kailangan lang natin tingnan ang unang letra ng bawat salita. Okay. Huwag kalimutan, unang letra ng bawat salita lamang ang ating titignan bago natin iayos ang mga salita. Okay. Ating pagsunod-sunod rin ng mga salita na ibibigay ni teacher. Muli, gagamit tayo ng whiteboard o di kaya ng lapis at papel. Handa na po ba? Bago nyo sagutan ang inyong pagsasanay, ito ang bibigay kong panuto. Ang panuto natin ay isulat ang isa, dalawa at tatlo. Mga bilang na isa, dalawa at tatlo ayon sa pagkasunod-sunod o pagkakasunod-sunod ng mga salita. Magbibigay ako ng halimbawa. So halimbawa, meron akong salitang ina. Tapos meron din tayong salitang abo. At ang panghuli, ulan. Alin kaya sa tatlo ang dapat una? Alin sa tatlo ang ilalagay ko una? O isa? Alin dyan? Tama ang salitang abo. Bakit siya una? Dahil ang salitang abo ay nagsisimula sa letrang A o sa letrang A. Naintindihan po ba? Sunod, alin sa dalawang salita ang dapat ikalawa? Tama ang salitang ina. Yan. Kasi nga po, yan ay nagsisimula sa letrang I. Sa letrang I. Tapos, ang panghuli ay ang salitang ulan. Dahil yan ay nagsisimula sa letrang U. So, ito ang gagawin ninyo, mga bata, ha? Isusulat ninyo kung isa, dalawa, o tatlo. Ayon sa pagkasunod-sunod ng mga salita, ayon sa pagkasunod-sunod nito sa ating alpabetong Filipino. Tandaan nyo, tingnan lang ang unang letra. Okay po ba? Naintindihan? Sige. So, umpisahan natin, ha? Kunin na ang whiteboard o di kaya papel at lapis. Kung gusto nyong kopyahin ang mga salita, pwede. Kung ayaw nyo namang kopyahin, pwede din. Basta, isusulat ninyo ang
bilang. Sige. Bibigyan ko kayo ng minuto para sagutan ang mga ito. Tapos na po ba? Ayan. Tingnan ko nga kung alam ninyo ang sagot. Alin kaya ang una? Tama! Ang salitang aso ang una. Bakit? Dahil ito ay nagsisimula sa letrang A. Ang ikalawa naman ay ang salitang X. Tama din. Dahil ito ay nagsisimula sa letrang E or letter E. Ayan. At ang ikatlo, ang salitang ibon. Magaling. Sino yung nakakuha ng tama? Ayan. Palakpakan ko kayo. Yung hindi nakakuha ng tama, okay lang. Dahil kayo ay nag-isip. Nag-isip din at nagsulat. Okay. Tingnan ko ngayon kung makukuha ninyo ang tamang sagot sa susunod na mga salita. Okay. Ayan. Pwede niyong kopyahin. Bibigyan ko kayo ng minuto. Tapos na po ba? Tignan natin ang tamang sagot. Alin kaya ang una? Ayun, ang salitang abo. Yan. Sabi ko, titingnan nyo lang ang unang letra ng salita. At pagka nakita nyo na yung unang letra, ayun, alam nyo na yung sa alpabetong Pilipino. Alin kaya ang una? Ayan. So, dito, ang una ay ang salitang abo. Ang ikalawa ay ang salitang oso. At ang ikatlo, ang salitang ulan. Magaling! Palakpak! So, marami tayong pagsasanay, ha? Sige, tingnan ko ulit ito. Ito naman. Yan. At ito. Ang salitang baka, hita, at dila. Alin kaya ang una, ikalawa, at ikatlo? Tignan natin kung tama ang inyong sagot. Ang una ay ang salitang baka. Ang ikalawa, salitang dila. At ang ikatlo ay ang salitang hita. Magaling! Okay, tingnan natin ang susunod. Yan. Damo, bibe, keso. Tapos na po ba? Tignan natin ang inyong sagot. Bibe ang una. Ang ikalawa, damo. At ang ikatlo ay keso. Nakuha niyo po ba?
Oh, magaling. Palakpak. Palakpak natin ang ating sarili. Eto. Tingnan natin. Salitang mata, pito, at yelo. Tapos na po ba? Tignan natin ang ating sagot. Okay? Sige po, tignan natin. Ang una ay ang salitang mata. Mata. Ikalawa, pito. Yun. At ang ikatlo ay yelo. Palakpak naman yung mga nakakuha ng tama. At yung hindi pa, magsanay tayo. Magsanay, ha? Magsanay pa. Sige. Okay, sabi ko magsasanay tayo. At alam niyo po ba mga bata, pag nagsanay kayo, kayo ay talagang matututo. Matututo. So yung hindi nakakuha ng tama, huwag iiyak, ha? Huwag iiyak dahil tayo ay magsasanay pa. Ah, sige. Magsanay pa tayo. Oh, ito naman, kung meron kayong isang kwaderno o notebook, pwede. Pero kung wala naman, papel at lapis pa rin. Yung ginamit niyo kanina. Pwede yun, ha? Pwede yun. Sige. So, muli, pwede ninyong kopyahin o di kaya isulat na lang ang numero o bilang. Okay, ito. Siko, relo, at tasa. Siko, relo, tasa. Tapos na po. Tignan natin kung nakuha nyo ba ang tamang sagot, ha? Sige nga. Alin ang una? Yun, relo. Alin ang ikalawa? Siko. At ang ikatlo, tasa. Palakpak. Yung mga nakakuha, palakpakan ang sarili. Yan. Yung hindi nakakuha, sabi ko, magsanay tayo. Ha? Hanggang sa matututo kayo. Hanggang sa matuto. Ayan. So, tingnan natin ito. Ano-ano yung mga salita? Hari. Luya. At kuko. Tignan natin. Tapos na po ba? Tingnan natin kung tama ang sagot. Ang una ay hari. Ikalawa, kuko. At ang ikatlo, luya. Palakpak! Palakpak naman dyan. Yan! Natututo na kayo mag-alpabeto. No? Okay, tingnan natin ang susunod na mga salita. Yan. Ilaw. Oso.
ama. Tapos na po ba? Ayan, tignan natin kung tama. Alin ang una? Ama. Tama. Ang ikalawa? Ilaw. At ang ikatlo ay ang oso. Magaling. Palakpak naman. Yan. Nako, ang gagaling na. Tingnan natin ito. Kuya. Ate. Bote. Tapos na po ba? Sige, tingnan natin ang ating sagot. Alin ang una? Ate, magaling. Oo naman kasi nagsisimula siya sa letrang A o letter A, no? Okay. Ang ikalawa, bote. Dahil ito ay nagsisimula sa letrang B. Yan. At ang ikatlo ay kuya. Aha, magaling. Palakpak, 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 palakpak. Ayan. So, ito ngayon. Ay, ito. Magpapalakpak din pala ang ating mga pagsasanay. Ayan, palakpak. Kasi nga, nakakuha kayo ng tamang sagot. Pero, yung mga sa hindi pa nakakuha ng tamang sagot o may mga mali, magsanay pa rin. Huwag kalimutan na ang pagsasanay ay parte sa atin yun. Pag nagsanay tayo, lalo tayong magiging isang magaling na bata. So, pagka marami kayong di nakuha, halimbawa may mali, huwag iiyak. Huwag iiyak. Ang gagawin ay magsanay pa hanggang sa maintindihan, maunawaan, tapos magaling na. Magaling na. So, palakpakan natin ulit ang ating mga sarili. Ayan, magaling. Ha? Ayan, see? Palakpak talaga. So, mga bata, ito si Teacher Sheila, maraming salamat po. Maraming salamat at hanggang sa muling video. Ha? Hanggang sa muling video. Marami pa po akong inihanda para sa inyo, para kayo ay matuto. Okay? So, hanggang sa muli! Paalam!